Yun, what's up mga kamital? So, magandang umaga sa inyo lahat mga kamital. Ngayong araw, update ko lang kayo mga kamital sa trabaho namin. So, yun. Ito ang aming firewatcher Fabrication. Tugi yan. Kapag walang takip. Yan sila.
Yan ang aming forma. Okay din yan. Sa 5. Ayos yan, maganda yan. Malaki yan. Ayun, hawa. Ayun din ha. Nakapal kasi ito eh. Yan guys, pinubuhat na nila yung reducer. So, ipikit up na namin. Medyo may kabigatan lang. Very good one. Kenapa? Okay lang, okay.